Kaibigan, isang kagalakan na makakasama ka namin dito sa programang Oras ng Pag-aaral dito sa Hope Channel, North Philippines. Isang pag-aaral sa salita ng Diyos na magbibigay sa iyo ng kapanatagan ng iyong puso, kasigasigan sa paglilingkod, sa nagwain at uh, patuloy na magkakaroon tayo ng tunay na pag-asa ng kaligtasan mula sa ating Panginoong Yesus. Ito po ang yung lingkod Pastor Ray Urbi bilang facilitator sa ating pag-aaral ngayong oras na ito. Binabati ko ng lahat ng mga viewers natin mula sa Luzon, Visayas, and Mindanao. Ngunit din sa iba'yong dagat sa buong sanlibutan na patuloy na sumusubaybay bay sa programang ito. Pagpapalain nawa ikaw ng ating Diyos at uh, siya ang may akda at may-ari ng ating buhay. Kaibigan Maraming salamat sa mga masisipag na nagsusulat dyan sa comment section natin at uh, nagbabahagi sa iba uh, sa programang ito na dito namin malalaman kung saan nakakarating ang programang ito. Nakikita at nababasa namin yung mga comment ninyo mga kaibigan at mga kapatid. At uh, ito yung isang paraan din para may dadalangin namin kayo na kayo ay patuloy na palalakasin ang ating... Panginoong Diyos. Ang ating mga kasama dito sa studio ay ang ating mga kamanggagawa ng Panginoong Diyos. Una dito ay si Pastor Joe Orbe. Siya po ang ating Data Privacy Officer dito sa North Philippine Union Conference. Kumusta kayo, Pastor Joe? Mabuti, Pastor. At uh, atin din pong binabati ang ating mga taga-subaybay. Ang isa pang mga kasama natin dito ay si Pastor Ray Salo. Siya po ang Behavioral Formation Officer mula sa Manila Adventist College at uh, siya din ang Executive Director ng Asia Association of Clinical Pastoral Education. Kumusta kayo, Pastor Salo? Mabuti naman po, Pastor Ray. Eh. Sana ang ating mga kaibigan at mga kapatid ay ang pagpapala ng Ama ay sumasabi. Sa ating pagpapatuloy, kaibigan, nais kitang naniyahan sa isang maikling panalangin. O Panginoon Diyos, sa manaming banal, narito ang inyong mga lingkod Mag-aaral po kami ng iyong banal salita. Magsalita kayo sa amin, Panginoon Diyos, na nawa ang iyong presensya pa magitan ng paglilingkod at ministeryo ng banal na Espiritu sa aming buhay. At maunawaan at may isa kabuhayan ang mga katagang mga salita na bukal na ginto na aming matatagpuan sa oras na ito. Ito hiling namin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. Ang pag-aralan natin ngayong trimestre ay mula sa Oktubre hanggang Disyembre ay may temang bagong temang mga tema sa Ebanghelyo ni Juan. Dito natin maunawaan kung sino si Jesus Kristo ayon sa aklat ni Apostol Juan. Ano ang kanyang turo? Ano ang kanyang mga ginagawang kababalaghan, mga hiwaga at ang kanyang mga pangangaral tungkol sa kaligtasan na may kaugnayan sa kaharian ng Diyos. Subaybayan so mo ito, kaibigan, upang makilala mo ng lubusan ng ating Panginoong Yesus. At siya ay malapit ng darating. Kaya ang pangalawang paksa na ating pag-aaral ngayong linggo ay may pamagat na mga tanda ng pagkadiyos. At ang talatang sa uluhin na matatagpuan natin sa Juan 11, 25, at uh, 26. Ito pa sinasabi. Sinabi sa kanya ni Jesus, ako ang muling pagkabuhay at ang buhay. Ang sumampalatay sa akin, bagamat siya'y ay mamatay, ay mabubuhay. At ang bawat nabubuhay at sumampalatay sa akin ay hindi mamamatay. Magpakailanman. Paniwalaan mo ba ito? Ang salitang ako nga ay ibinabalik tayo sa Exodus 3 na kung saan, pakilala ang Diyos kay Moses na siya ang the great I am. Sino naman kaya si Jesus na ating tutukuyin at uh, pag-aralan ngayong lingkong ito? May tatlong punto upang pag-aralan natin kung anong ibig sabihin ng ating leksyon at ang kabuuan, ano ang tinutukoy nito sa banal na kasulatan. May tatlong D na punto. Unang, DI delivers provisions for daily existence. Ang pangalawa ay dominates over human disabilities. Ang pangatlo ay defeats power of death. Tinutukoy dito ang ating Panginoong Jesus. Kaya ang unang punto ay ibibigay natin kay Pastor Joe. Ipapaliwanag niya ang ibig sabihin ng delivers provisions for daily existence. Pastor Joe. Ito na po ang ikalawang yugto doon sa ating tinatalakay no uh, nung nakalipas binigyang diin natin ang kahalagahan ng mga himala na ginawa ng ating Panginoong Yesus. At isa sa mga layunin ng himalang ito ay ipakilala ang ating Panginoon bilang Diyos at igit sa lahat ay kung tawagin natin ay divine, no? mm -hmm. So ang big word natin for this lesson ay divine 'no mm -hmm. yung divinity ng ating Panginoong Yesus. Mm -hmm. is sinasaad ng leksyon na ito na ang ating Panginoong Yesus ay hindi lamang tao mm -hmm. 'no um mm -hmm. it is well understood in this lesson na idinidiin din ito na ang ating Panginoon ay Diyos mm -hmm. 'no uh it goes back to creation 'no he oversees the entire affairs affairs of the world at siya ay the same eminent God who is close to us in our times of need. so itong kaisipan ng divine na kalagayan ng ating Panginoong Yesus ay may mahalagang layunin sa ating pananampalataya. palataya. Mm -hmm. isipin mo, pag tinanggal mo ang katuruan ng banal na kasulatan na ang ating Panginoon ay divine o ang si Yesus ay divine, tinatanggal nito ang maraming mga sipi ng kanyang buhay na itinuturo ng mga himala, ng kanyang mga salita, at maging mm -hmm. ang kanyang kapangyarihang magpatawad. Mm -hmm. Kaya marahil hindi natin gagamitin ang mahabang panahon para sa pagpapatunay ng kanyang kalagayang divine, kundi ito'y kinikilala natin sa leksyong ito. Ang gusto nating idiin ay, ano nga ba ang pagkakaiba nitong divinity ng ating Panginoon? Papaano ito pinatunayan ni Juan sa kanyang talambuhay ng ating Panginoong Yesus? Mm -hmm. Ang una, ang sabi doon eh, Because Christ is divine, no? Sa si Kristo ay divine, siya ay Dios. He delivers, no? Yung verb na yung He delivers provisions for daily existence. Mm -hmm. Katunayan, itong tatlong puntong ito, eh, lahat ay angkin sa kalagayang pagka oh. No? Ibig sabihin, hindi pwede itong i-duplicate ng hindi-Diyos. Mm -hmm. These are attributes, divine attributes ng ating Panginoong Isus. At ang una dito, He delivers the provisions of daily existence. Mm -hmm. May panalangin ka o wala, no? Sa pagkat or by virtue of his being the creator, he sustains his creation. Mm -hmm. And therefore, no? Mahalaga sa isang uh, manlalalang sa isang may kalagayang Diyos ang sapatan ang pangangailangan ng kanyang nilalang. Mm -hmm. Kaya doon sa una, may tatlong mga himala ang ang ipinakilala sa atin ng temang ito. At dito, ang una ay yung pagpapakain sa mahigit limang libo. No? Mm -hmm. Kasi hindi lamang limang libo ito, ay nakatao. Maharing ang mga lalaki, binilang sa ganitong bilang, pero kasama nito ang kanilang marahil asawa, mga anak na babae, o mga anak na lalaki. So, mahigit limang libo ang pinakain ng Panginoon sa isang tagpo na walang mapagkukunan ng pagkain. At itinuturing ng ating mayakdan ng leksyon na ito'y pagpapakita ng Panginoong Jesus ng Kanyang kapangyarihan bilang Diyos nang kanyang pakanin when mm -hmm. he delivered provisions for daily existence mm -hmm. no uh, siguro magandang tukuyin din sa sa puntong ito yung binangon mo kanina pastor ray no mm. na um, ito nga. ay pagpapakilala ng iba't ibang kapahayagan ng IM ng ako nga mm. no mababalikan natin ito sa eksodo, ang kabanata ay ikatlo. no doon ay ipinakita o ipinakilala ng Diyos ang kanyang sarili sa kanyang lingkod na si Moises sa mga salitang ako nga. Yan. Kaya dito para maibalik ang mga tao sa panahon na yon na nakilala ang Diyos, gumamit si Kristo ng mga kapahayagan na nagsisimula sa I am. Kinilala natin ito sa mga biblical scholars na I am statements. Actually uh, dito sa John sa aklat ng John ipinakikilala ang karamihan sa mga ito at uh, kung siguro paglalaanan natin ng panahon sa so mabilis na paraan lang sa John chapter 6 nagpakilala siya as I am the bread of life no sa John chapter 8 I am the light of the world no mm -hmm. sa John chapter 10 I am the door or the gate no sa John Uh, sa, sa, John chapter 10 pa rin, doon niya sinabing, I am the good shepherd. No? Sa John chapter 11, I am the resurrection and the life. At sa John chapter 14, I am the way, the truth, and the life. Ang pinaka, siguro ito ang pinaka gusto ko, paborito ko sa pito, itong pang pito ang sabi, I am the true vine. vine. No? So lahat nitong mga IM statements na ito ibinabalik o isinasauli ang kaisipan ng tao sa kalagayang Dios Diyos ng ating Panginoong Yesu Kristo. Mm -hmm. Kung si IM doon sa Old Testament, no, ay tumutukoy kay Kristo sa Bagong Tipan dingat siya ay tunay na Diyos, no? mm -hmm. Walang kapantay sa kanyang mga nilalang kundi isang tunay na Diyos. Mm -hmm. Alam niyo? Si Satanas maaaring gumawa rin ng kanyang mga sariling himala pero ipinakikilala ng ating leksyon na ang himala ng pagpapakain sa limang libo, no ay kapahayagan na hindi ito pwedeng gawin ng sinuman. Pastor, no? Puwede sigurong maglagay si Satanas ng anyong tinapay pero he cannot create out of nothing. No? He cannot create out of nothing hindi rin siya pwedeng magpadami. No? Kaya ang ipinakitang himala ng Panginoon sa panahong yon ay kapahayagan na siya ay tunay na dakilang Diyos sa lahat. Ang itinuturo sa atin sa panahong ito ay matutunan nating sampalatayanan na ang ating Panginoong Yesus, hindi lang yung Diyos Ama. Kadalasan doon tayo nananalangin eh, sa Diyos Ama. Subalit dapat din nating kilalanin na ang ating Panginoong Yesus ay Diyos. No? Kaya magandang alalahanin natin na hindi lang siya ang source ng buhay na walang hanggan, kundi alalahanin din natin na siya ay tagapagkaloob ng araw-araw nating pangangailangan. No? Hmm. no? yun ang masarap isipin eh na ang ating Diyos ay hindi lang Diyos na nakatindig at tumatanaw sa malayo na tinitingnan tayo habang tayo umiinog at kumikilo sa buhay, kundi He is not only a transcendent God, pero eminent God din siya. Mm -hmm. Yung transcendence niya nagpapakilala na kailanman hindi maaarok ng tao ang pagka-Diyos. Oh. But His eminence tells us also na, ano, na malapit ang Panginoon. Katunayan ay pwede natin siyang maranasan sa ating mga puso. No? Mm -hmm. Yun ang kagandahan ng ating Diyos. At ito ang gustong ipakilala ng ating mayakda <clears throat> sa kalagayan ni Kristo. No, nabagamat Diyos, sa pasimula pa lang ng Juan, ang kabanata ay una ay nagkatawang tao, no? He was the word and he became flesh, no? Hmm. So, ito ang magandang paalaala sa atin na God, no, in his divinity cannot be duplicated by Satan in providing the necessities of life because siya ang nagkaluob hmm. ng buhay. Hmm. Yan. So hari nawa ay magpatuloy ito sa ating mga puso na we don't only come to Jesus ano na lumalapit lang tayo kay Kristo sa mga bagay na spiritual kundi lalong makintal sa isipan natin na sa araw-araw we will not take for granted that Jesus also provides our necessities. Yeah. Yun ang ibig sabihin na ang unang punto ay ang Panginoong Diyos ay Siya ay patuloy na nagbibigay ng ating mga kailangan araw-araw. No. Yeah. Na kung sino ang Diyos na tumawag kay Moses. sinasabi mo sa Exodus 3, 14. Mm. Sabi ni Moses, paano kita pakilala? Yeah. Diba? Pastor Salo, eh ako nga, sabi ng Panginoong Diyos. Yeah. At doon nagumpisa ang pagbibigay ng Panginoong Diyos kay Moses, lahat ng kanyang mga kailangan. At pagdating sa bagong tipan, sabi ni Jesus, sa Juan 8.58, sinabi dito, katotohan ang sinasabi ko sa iyo, bago pa man si Abraham, ay ako nga. Mm -hmm. O yun. Oh, Ibig sabihin niyang ako nga, Pastor. Yung ako nga is a personal identity of Christ that cannot be transferred. Mm, ang tawag niyan, yan yung tinatawag na hindi siya generic. O oh. kundi talagang na distinguish siya. Hmm. Hindi siya wala siyang mga na nakaparehas. Kundi distinguish talaga siya, hindi siya generic. Ibig sabihin walang katulad. Kagaya halimbawa, kapag sinabing ang sasakyan mo ay pula. Oh. Ay di maraming sasakyang pula. Oh. Sabihan, sasakyan mo ay Inuba. Marami rin inuba. <laughs> inuba. Pero pag sinabing, ang sasakyan mong pula na Inuba na may plate number na 14344, walang katulad na yan. Oh, yun. Identified talaga. Mm. Kaya yung manifestation ng paggawa ng mga miracles, kagaya ng diniscuss ni Pastor Joe kanina, walang katulad yun. Mm. Si Kristo lang ang makakagawa noon originally. Mm. Mm. pero pwedeng may gumawa no na piki. Uh, parang damit lang 'yan. Ano ba tong necktie natin? Yeah. <laughs> may mga gagaya din 'yan na piki. Pero hindi na 'yan original dahil mm. ang original nag-iisa lang talaga. Oh. So oh, si Kristo, kaya nga ang tawag diyan, ano nga ang tawag niyan sa Greek? Monogenes. the oh. only begotten son. Wala nang iba. Wala nang iba. So 'yun ang pinaka-diniinuan na talagang si Kristo siya lang ang nag-iisa sa kanyang divinity. Hindi na pwedeng gayahin pa. Siguro, Pastor, ano, uh, maganda rin idiin natin na pwede kasing ano eh, sabi nga ni Pastor uh, Salo, pwedeng gumawa ng imitation. Oh. At ito ang parating ginagawa ni Satanas. Ba basahin natin yung ikalawang uh, Thessalonica. No? Ang kabanata ay ikalawa at ang talata ay ikasyam. No? Ang pagdating ng taong makasalanan ay ayon sa paggawa ni mm -hmm. Satanas mm -hmm. na may buong kapangyarihan at mga tanda at mga panlilinlang mm -hmm. na kababalaghan. Yeah. So ibig sabihin gagawa din siya sa huling panahon. Mm -hmm. Pero hindi niya maduduplicate itong mismong mga ano kababalaghan na ginagawa ng ating Panginoon mm -hmm. noong kanyang kapanahunan. Eh, ituloy natin. Sabi dito sa Jess at may lahat ng mapandayang kasamaan para sa mga napapahamak sapagkat tumanggi silang ibigin ang katotohanan upang sila'y maligtas. Ngayon, so, ang tanong dyan, Pastor, paano mo ba makikilala ang original at piki? Mm -hmm. Paano mo makilala na ito pala ay original at piki? Ito. Mm -hmm. Ang presentasyon ng ating Panginoong kung kulang ka sa pag-ibig sa original, doon ka mapapunta sa piki. Kaya para kamaling. hindi ka maling lang sa kamaling pigi, lang. kailangan alam mo lahat ang mga sinyalis, elements, at mga requisites nung original. Mm -hmm. Mm -hmm. Ay pagka kabisadong kabisado mo ang brand, anong bang paborito mo, Pastor ng ang brand ng long mm -hmm. mm -hmm. sleeve? Uh, kabisado mo, sa'yo, anong paborito mo? Aro. Oh, aro. Pag kabisadong kabisado mo ang tela, ang picture, ang oh. lahat ng aro, hindi ka malililang sa peke. Hmm. Pero kung kulang ang iyong pagkakilala sa original, madali kang malilang sa peke. Hmm. Now, application sa ating leksyon, paano ba natin makikilala si Kristo sa kanyang divinity in terms of creating miracle? Uh, kaya kung hindi natin talaga malalim na naunawaan ang mga sinyalis ng kanyang divine attributes as well as miracles, pagdating ng marang mirakulo, mga kababalaghan, baka masuwayd ka agad tayo kung ang basya natin kababalaghan. Maraming nalilin lang dyan. Hmm. Lalo na sa mga, lalo na tayong mga Pilipino, di ba? Hmm. Uh, talagang mataas ang ating inilalagay na nakahalagahan sa ating pananampalataya taon-taon. No? May mga ritual tayo na ipinakikita at sinasabi ng marami na may kaakibat itong mga mirakulo at himala. Kaya nga kung hindi tayo maingat, may eh malilin lang nga tayo. Napakaganda yung sinabi mo kanina na mula dito sa mga kapi-kapitulo ay ako ang tinapay ng buhay. O, anong hmm. kailangan ng mga tao? Tinapay, pagkain. Ah. Ako ang tubig, ay siya pa rin ang tubig. Eh, walang nanggagaya, no? Kaya nga napakaganda nung translation niyan, Pastor, sa Tagalog. Nung nagtanong si Moses, sa English, sabi niya, I am that I am. Mm -hmm. Sa Tagalog, ang sabi, sino ba siya? Ako, si ako nga. Ito nga, wala oh. ng iba. <laughs> uh, siya na talaga yung I am. Kaya nga, dahil nahulog naman sa kasalanan ng mga tao, it requires a lot of repetitions. Mm -hmm. Kaya nga, isang intention dyan, bakit gumamit ang Panginoon ng tawag dyan, object lessons. Para makita ang connection sa buhay ng tao at connection spiritually. Hmm. For example, sinabi niya, ako ang liwanag. Kasi nga, hmm. pag marilim hindi tayo makita. Si Kristo ang nagbibigay ng liwanag. Oh. Ako ang tinapay ng buhay. Siya kasi ang nagsusustain. Oh. Ako ang pinto at lahat ng ako jan ay tumutukoy sa identity ng ating Panginoon Jesus. Buhat pa sa Old Testament mm -hmm. hanggang sa New Testament na walang katulad mm -hmm. na ang merong lang ganyang identity refers to the person of the divine. Mm -hmm. Ang ating Panginoong Jesus. Ang ating Panginoong Jesus, hindi na pwedeng i-claim yan ni sinuman. Mm -hmm. uh, siya lang ang I am na pinakilala ng Old Testament at ng New Testament. Napakaganda yon. Uh Si Jesus lang ang mayroong authority na gano'n. Meron siyang kapangirihan naman. Eh si Satanas may kapangirihan din. Pero oh, wala siyang authority. Wala. Kahit pa magpakilala oh. kang appointed son of God, hindi ikaw yung I am. Oo. Oh. <laughs> Isa lang yung lang I am yun. yan. Oh. Kasi magpakain, liwanag, ano pa, tubig. Salat na mga pito. Mo ito. Oh, yung sinasabi mo kanina, daan. Eh itong mga lahat ng mga ito ay na kay Kristo Jesus. Kaya sabi, ako nga bago pa sino? Si Abraham. Ibig sabihin, nauna pa ang, ako nga, si Jesus kay Abraham. Eh, kailan, kung sa totoong linya, eh, kailan, kailan nag, nagkaroon na si Jesus? Eh, matagal na. Pero sinabi ni Jesus, ako nga, bago pa si Abraham. Ibig sabihin, mga kapatid, ay ang Panginoong Jesus ay naroon na noong unang panahon pa. Siya ang sinabi mo, manlalalang, siya ang nagsabi na tumawag ating Panginoong Jesus. Maraming salamat. Pupunta na tayo sa pangalawang uh, punto na letter D na hindi lang punto ay delivers Jesus delivers provisions for daily existence. Ang pangalawa dito ay Jesus dominates. Sabihin na natin ano? Mm -hmm. Si Jesus dominates Jesus dominates over human disabilities. Ipapaliwanag sa atin dito ni Pastor uh, Salo, Pastor. Pupunta tayo sa specific pastor. Nice mm -hmm. kung imbitahan ang ating mga kaibigan. Punta tayo sa isang kapitulo sa aklat ni Juan, John chapter 9. Mm -hmm. Doon tayo mag-focus diyan. Mm -hmm. Mag-focus din tayo sa specific situation of human being. Dito sa disability or suffering. Mm -hmm. Okay? Ang ating batas sa ating sa Pilipinas, gusto nang baguhin ang term niyan eh. Hindi na yan disability, mm -hmm. but other abilities. Other abilities. Kasi nakakagawa naman sila ng ability. Oh. Uh, so, tingnan natin ang sinulat ni Juan sa versikulo 3 ng Kapitulo 9. Sumagot si Jesus, hindi dahil sa ang taong ito'y nagkasala o ang kanyang mga magulang man, kundi upang mahayag sa kanya ang mga gawa ng Diyos. oh Hindi lahat hmm. ng paghihirap at suffering ay nakakunita sa kasalanan na personal ng kasalanan ng tao. Hmm. Ang paniwala kasi nila nung unang panahon, pagka naghihirap ka, pag may kapansanan ka, may suffering ka, may kasalanan ka na. In fact, that situation is not supported in the experience of Job. Mm -hmm. Ibig sabihin, pinahintulutan niya ng ating Panginoong Isos o ng Diyos para mai, maipakita ang kanyang kapangyarihan. Pangalawang punto dyan, paano nag-dominate ang ating Panginoon Isos sa disability ang kanyang divine. Sunod yung healing the blind. Oh, pinapakita niya na yung kapasidad ng ating Panginoon Isos na magpagaling ay lagpas pa lang sa, kaga lagpas sa kagalingan physical. Yun yung binanggit natin nung nakaraang linggo. Yung sinasabing healing beyond cure. cure. Tapos sa karanasan ng isang pinagaling ng ating penisos, lumalago ang kanyang panampalataya. pangatlo, pangatlong punto, mga kaibigan, it will shift from physical healing to spiritual healing mm. and spiritual eyesight. Na ang ibig sabihin kapag ikaw ay gumaling sa iyong kapansanan, ay ang natural na epekto nito lumalago ang iyong karanasan sa ating Panginoong Isos. Mm -hmm. Ang opposite din yan, kapag kaikaw ay e negative effect yung iyong napupukos, kagaya ng mga parisiyo at mga eskriba, lumalago din ang kanilang hatred sa ating Panginoong Isos. Mm -hmm. Kaya kung ating fokus mga kaibigan ay doon lamang sa curing, ang possibility kapag hindi ka na-cure physically, ay, magagalit ka sa Diyos. Mm. Ang iba nga sa aking karanasan dyan, sa clinical practice, pagbibintangan pa ang Diyos. Mm. Maraming mga pumupunta makledge doon sa may mga kapansanan o mga nagkasakit, sasabihin, kapatid, sige lang, plano siguro ito ng Diyos. <laughs> Sabi pa naman ng isa, grabe naman ang lupit ng iyong Diyos. <laughs> Ganito pala. Pero sa kabila, alam naman natin mula pa sa kwento ni Job na itong mga suffering, hindi talaga ito plano ng Diyos. Mm. Oo. Kaya nga mali ang definition ng ating legal definition dyan eh sa mga insurance na ang tawag dyan, the A acts of, of God. Acts of God hindi naman 'yan acts of God, part of the deception 'yan. Kanino 'yan? Acts of Satan talaga 'yan. Mm. Oh, 'di ba? Tapos sinasabing acts of God, mali. Acts of Satan 'yan. Oo. Mm. Kaya sa kabila ng merong naghihirap, merong nagsasuffer, na dominate yan uh -huh. ng kapangyarihan at divine manifestation ng ating Panginoong Isos. Hmm. Pang-apat, Jesus is the light of the world. Pang-apat sa pangalawang punto. Ah, sa pangalawang punto, yan. Pang-apat. Kasi na-divide yun sa ilang mga punto. Eh. Uh -huh. So, ang ating Panginoong makita natin, ang theme ng banal na kasulatan, is a theme that is continuous and single theme. Continuous and single theme. Ang term ko nga dyan, Pastor Joe, the grand litigation. Mm -hmm. oh, the grand litigation. Oh, oh, talaga. Oh, kasi isa lang naman talaga eh. Ang issue mula pa sa Isaiah 14, Ezekiel 28, isa lang talaga dyan. Ang issue is whether God is God of love or not. Yun lang naman talaga ang issue dyan. So si Satanas, pinapakita niya ng ating Panginoon hindi siya Diyos ng pag-ibig. Hmm. Bakit? Ang daming mga kapansanan. Ang daming mga suffering. Ang daming mga kapansanan. Hmm. Kaya nung dumating si Kristo, pinapakita niya that God dominates even disabilities. Hmm. Pinagaling niya ang bulag. Bakit? Hmm. Na-dominate niya yun eh pinagaling niya ang lumpo. Bakit? Na-dominate niya yun eh. Ni satanas. Oo. Oh. Kaya ang i-dominate ng ating Pahinsos. Pero sabi ng iba, papaano naman ang kapansanan ko ay puso? <laughs> sugat ng damdamin, hindi sugat. Ganon pa rin. Kasi si Kristo, wala nang hihigit pa sa sakit ng kanyang naranasan, emotionally, nung siya'y itinakwel ng kanyang mga disipulo. Oo. Akalain mo yan, Matthew chapter 26, kailangan lang niya ng physical presence, tinulugan lang siya. Ang sakit kaya nun? Kung ikaw kaibigan, nabitray ka na, nagmahal ka lang naman, pero binitray ka. Naranasan din naman niya ni Kristo. Binitray din siya ng mismo pang alagad niya. Kaya baka karelate siya sa'yo. Yung kanyang pinuntahan at piniling nisyon, binitray din siya. Kaya kahit may disabilities, Physical disabilities or emotional problem Christ can relate to us in his divinity he Amen. was able to dominate it. Mm -hmm. Kaya kung meron man tayong kapansanan ngayon hindi yan issue bakit tinapos na yan ng ating Panginoon Isus na dominate na niya may demonstration na siya may ebidensya na siya may exhibit na siya. Ang problema kapag negative ang iyong paningin, lalong titigas Yo. at mamamhid ang iyong paniniwala. Kagaya ng nangyari sa mga eskriba at mga pariseyo. Kaya mga kaibigan, titingnan natin. Sa mga may kapansanan physically, hmm. it is an opportunity of God through you to dominate through your disability His grace and love to other people that you have a chance to encounter with na kahit may kapansanan, hmm. ang pagkakilala mo sa ating Panginoon ay matindi at matibay pa rin. Hmm. Kahit merong limitasyong fisikal, hindi ka natitinyag sa iyong panampalataya sapagkat na-inspired ka sa mga talata at kwento ng banal na kasulatan na totoong buhay. Hindi siya superstitious, kundi totoo talaga. Halimbawa, yung kwento dyan sa John chapter 9. Basahin mo nga, Pastor, five, to 7. Anong sinasabi dyan? Habang ako'y nasa sanlibutan, ako ang ilaw ng sanlibutan. Nang masabi niya ang mga bagay na ito, siya'y dumura sa lupa at gumawa ng putik mula sa dura. At pinahiran ng putik ang mga mata ng lalaki. At sinabi sa kanya, humayo ka, maghugas ka sa imbakan ng tubig ng siluwam na ang kahulugan ay sinugo. Humayo nga siya at naghugas, at bumalik na nakakakita. Oy gumaling. Gumamit ang ating Panginoon ng instrument. Mm -hmm. Kahit paggamit ka ng instrument, halimbawa, hilbal, gamot, hindi yan dahil sa instrument na yan, kundi ang kagalingan ay dahil prinubide ng ating Panginoong Jesus. Meaning, in short, whatever illness, and disability, whether that is physical, emotional, or mental. God, through Christ, in His divinity, proven it that He can dominate it. Mm -hmm. Na-dominate niya na. May ebidensya na siya. At wala pang nakaka-disprove sa kanyang pinakita. Kaya mahalaga na kailangan matuto tayong magsuri kung ano ang original. Paano ba? Isa lang ang sinabi ng ating Panginoon Yesus, mm -hmm. sa pamamagitan ng pag-aaral ng kanyang banal na salita. Yan, so kung hindi tayo laging nag-aaral ng banal na salita at ating iniasa ang ating panampalataya sa ating emosyon at experience lamang, kulang 'yon kaibigan kailangan deeply rooted ang ating panampalataya sa kanyang banal na salita sapagkat ang kanyang banal na salita ayon kay Juan 5.39, ito ang nagpapatutuo tungkol sa kanya. kanya. Pero kahit pa man nag-aaral ka kung hindi ka rin naniniwala sa kanya, ay wala rin. Kagaya ng mga iskriba. Iskriba at preso. Oo. Yeah. Napakaganda ang pangalawang punto. Paliwanag ni Pastor Salo. Ganon din sa unang punto. Ito'y talagang matibay na ang ating Panginoong Hesus ay hindi na tayo pagdududahan pa ng bawat isa kung sino siya sa ating buhay. Sapagkat pagkata nagbibigay siya ng ating mga kailangan na araw-araw. Pagkatapos, mangingibabaw pa ang kanyang kapangyarihan. Na kapangyarihan na nga dito ng, ati, ng, ng, ng kaaway. Uh -huh. Dahil natukso tayo, nagkasaala tayo. So, kung iba-ibang mga sakit ang mga dumadami. Pagdating ng ating Panginoong Yesus, ibinalik niya tayo uh -huh. doon sa dating kalagayan. Pastor, siguro pwede rin niyang mag-apply doon sa ano, no? Uh -huh. Yung mga problema natin sa uh -huh. society ngayon, uh -huh. no? Katulad ng maselang mga topiko ng divorce, no? Yung gender confusion. Uh -huh. Uh -huh. Lahat ito ay eh, merong kapangyarihan ang Diyos na mag oh. no? Kaya walang mag-asawa eh, na kung hindi nila kikilalani ng Panginoon, ay eh, maghihiwalay. O mm -hmm. tama ba ang pagkakasabi ko? Kung kinikilala natin ang Panginoon na siyang pundasyon ng ating samahang mag-asawa oh. no? at tayo sumasampalataya sa Kanya, hindi po pwedeng talikuran lang ng Panginoon Oh. Ang marriage, nayayamang siya naman ang nag-establish din. Mm -hmm. No? Kaya doon may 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 dominance din ng Panginoon eh. May dominion ng Panginoon sa lahat ng mga bagay ito Kung iniisip mo naman yung hindi na mababago mong pananaw sa buhay mm -hmm. o nasadlak ka sa depression, hindi dapat ito mangibabaw sa atin dapat kung may pananalig tayo sa Panginoon, ay naniniwala tayong may kapangyarihan ng Panginoon sa mga bagay na to. Hmm. Maganda dito yung pinabasa mo sa akin, Pastor Salo, eh. Sinabi mo dito na yung dumura si Jesus. Hmm. Tapos ginamit niya yung dura putik. na putik, tapos tinapal sa mata. Ang nakikita ko dito, dahil ang ang kaaway ay denominate niya na ang buong sanlibutan, nagkasakit ang mga tao, nagkaroon ng mga kung ano, mga iba't ibang mga kapansanan, yung disabilities. E dumating si Jesus, ipinakita niya na gusto niyang ibalik ang dating kalalagayan, kung paano niya ginawa ang tao sa mamagitan ng hmm, lupa. lupa. Mm -hmm. So, siya pa rin, Bumalik yung original na creation ng Panginoong Diyos mm -hmm. ng tao na kung anong kalagayan ng tao na nasa magandang kalagayan at itsura, ganun ang pagbalik niya dito sa taong ito. Nakakita na siya. Kagaya noong unang paggawa ng Panginoong Diyos ng tao. the light nga eh. oh, nakikita na rin siya. Hmm. Oh, so, ganun si Jesus. Ibinabalik niya ang kanyang sarili na siya ang hindi lang tagapagdikta, siya ang gumawa ng tao noon sa, sa pandalalang, sa pasimala, pandalalang, Pagkatapos dito, pinapatunayan niya pa rin na siya pa rin ang gumawa ng tao sa pamagitan ng pagtingin. May sakit ng mga tao. Napaganda din ito. Kaya ang Panginoon Diyos gumawa siya ng pangalan nito ng pamantayan sa lahat ng mga bagay na ito. Relation man. Yun. Ang isa pa dyan, Pastor, na pwede nating tingnan theologically, hindi limitasyon kung gagamit ka ng element of nature. Hmm. Hindi siya limitasyon sa miracle. Bakit? Si Kristo nga mismo gumamit siya ng putik. Hmm. Oh, putik. Hindi yung puro panalangin tapos bigla ka na lang gagaling at makakalakad ang lumpo. H Hindi lang ganoon. Although may mga instances din na ganoon. Hmm. Oh. Pero pwede rin namang gumamit ka ng medisina. Pwede rin namang gumamit ka ng nature. Oh. Gumamit oh. ka ng dahon. Herbal. Gumamit ka ng herbal. Gumamit ka rin ng gamot. Dahil Iyan ay galing din naman sa Panginoon lahat. Mm -hmm. Hindi siya oh. limitasyon. Pinapakita ni Kristo in both instances. Pinakita niya mm. na pwedeng gumamit ng nature. Pinapakita niya na meron rin instances na walang nature. Kaya ang kaibigan, yung pinapakita ni Kristo sa pamanggitan ng pagpapakilala niya sa kanyang mm. divinity and can be experienced even until this moment. Hmm. Hindi lang ito yung distance na bakit daw ba tinawag yung New Testament eh ang luma na naman yan. Ah, hindi lang ganon. Kung yung kanilang karanasan noon, <laughs> maaari ding karanasan din natin ngayon in both physical and emotional or even mental circumstances. Hmm. So, All right. Maraming salamat sa pangalawang punto, kaibigan, at discussions natin. Tayo papasok na sa pangatlo, kaibigan, ang una dito uh, mga nakikinig sa atin sa EWRI Jesus delivers provisions for daily existence sa pangalawa ay dominates human disabilities ang pangatlo na na ibibigay natin kay Pastor Joe ulit ay Jesus defeats power of death napaganda ito mm -hmm. pastor yeah yeah mm -hmm. so ulitin natin ano, itong mga tatlong ito ito ang patunay mm -hmm. na siya ay Diyos no. at hindi tao lamang mm -hmm. no so siguro sa tatlong mga ito, ito ang pinakamatindi sa lahat. Yung ikaw ay gapiin ang alin, ang kapangyarihan ng kamatayan. kamatayan. No? Alam mo, sa bawat nagkasalang, sabi ng banal na kasulatan, ang patutunguhan o kabayaran nito ay kamatayan. Hmm. Yayamang ang lahat ay nagkasala, ayon sa bagong tipan, lahat tayo papunta sa kamatayan. Oh. Kaya itinuring na hari ng sanlibutang ito, si Satanas, hmm. sapagkat Yayamang lahat ay tinukso, no? Hmm. At nagkasala, papunta tayo sa kamatayan. Hmm. Pero nung nabuhay ang ating Panginoong Hesus, ipinakita niya na maging ang kamatayan ay kanyang ano, ay kanyang inilalim sa kanyang kapangyarihan. Kaya oh. niyang buhayin muli hmm. ang patay. Amen. Oh, sa binasa natin kanina sa Ikalawang nd maging sa huling panahonan, gagawin ng katulad na himala pero hindi, no hindi yun ang ginawa ng ating Panginoon. So yung kaaway, gagawa rin siya ng parang, kailan ba yung binanggit mo nung nakalipas nating uh, episode na sinabi mong, no yung halimbawa, yung Witch of Endor na sinangguni oh, ni Saul oh, oh. sa kagustuhan niyang makausap pa ang isang patay na propeta, si Samuel. Hmm. So nung sumangguni siya, ang ginawa, hindi naman talaga nabuhay si Samuel, Samuel. kundi nag-anyo na parang siya ang nakakausap ni ni Saul. Wow. Marami pang ganitong magaganap sa huling kapanahunan, pero dito sa yugto na ipinakita ni Jesus na binuhay niyang muli si Lazaro, ipinahahayag niya na ako nga, si ako nga, Tama. ng lumang tipan sapagkat binuhay niyang muli si Lazaro. Oh, mm. Yeah, siguro magandang idiin din natin lalo na sa ating adventist na na pagkakaunawa na itong kamatayan dito ay dapat ma, ma ano natin ano matukoy natin kasi yung unang kamatayan na dulot no ng kasalanan mm. lahat makakaranas pastor Tawa, no? tama yan maliban na hindi pinentulot ng diyos pero may isa pang kamatayan na tinutukoy ang Bibliya hmm. sa huling aklat ng Bagong Tipan, no? At well, 'yun safe. ang ikalawang kamatayan. Oh. 'Yan. So, saan ba tayo inililigtas ng Panginoon? Bagamat ipinakita niya na si Lazaro kaya niyang buhayin mula sa tinuturing na unang kamatayan 'yung 'yung kauuwian ng kasalanan, oh. no? Ang ninanais ng Panginoon ay malagpasan natin. Mm -hmm. no? Yung maaring kauwian natin sa pangalawang kamatayan. Mataya. Kasi doon wala nang muling pagkabuhay. Wala na. Wala na. So, minsan sa buhay natin para ang hinahanap lang natin ay yung una na maligtas tayo sa unang kamatayan, no? Pero hindi ganun eh. Higit pa doon ang ninanais ng Panginoon, malagpasan natin o mai, mailigtas tayo sa ikalawang Mm. kamatayan. Ito Yan. So dito sa karanasan ni Lazaro, ipinakita ng ating Panginoon ang alin? Ang kanyang otoridad o ang kanyang kapangyarihan hindi lamang sa buhay kundi maging sa kanyang kamatayan. Actually, mm. dinilay pa nga niya eh ayun sa kwento. Oh. No? Hindi antimano siya pumunta doon sa lugar o sa libingan ni Lazarus. Uh, maaring isang kadahilanan nito uh, ninais niya na ano? na matiyak na si Lazaro eh, nandun talaga sa loob na patay. Oo. No? At uh, hindi buhay <laughs> na namasyal lang sa loob ng yungib. Oo. No? Kundi pagdating niya, tumatangis ang mga tao at ang sabi nung isa, nung kanyang pinabubuksan, nakatitiyak ka ba Panginoon eh, matagal nang patay si si Lazaro. May ilang araw na siyang Oo. patay. No? Apat na yeah. araw. So sabi ng Panginoon, buksan mo. No? Four days late. At doon ay ano, pinakita ng Panginoon, tinawag niya sa pangalan si Lazaro. Amen. Tandaan ninyo, nung unang lalangin tayo ng Panginoon, hinulman niya tayo sa kanyang mga kamay. Hiningahan niya tayo mula sa kanyang ano? hininga. Yeah. Pero sa pagkakataong ito, grabe yung ipinaki, pinamalas niya, nakapangyarihan niya. Tinawag lang niya ang pangalan ni Lazaro ito'y kumikilala na sa pagdating ng huling kapanahunan maaring maging karanasan din natin sa muling pagkabuhay. Mm. Di ba no? Mm. No? Sabi ngay hindi tutungtong ang Panginoon sa lupang ito, mm. no? Kundi tatawagin niya ang mga patay sa kanilang mga pangalan at sila'y mabubuhay na maguli, mm. no? Kaya napakagandang maging karanasan natin ito. Uh, napakasarap isipin ang Panginoon natin is truly divine. Hindi lang siya tao. No? Kasi kung ang ating Panginoong Yesus ay tao lang, can you imagine, ano? ito ang mamimiss natin na kapangyarihan ng Panginoon sa ating buhay. At doon, niluluwalhati natin ang Panginoon. Um, nangangamba lamang ako na, uh, ang sabi ng kwento natin, uh, dinidiin kanina ni, ni Pastor uh, Salo na, ang, ang kahalagahan nitong alam natin ang totoo no at nagbabasa tayo ng kasulatan ng Panginoon may panganib din na ipinaalala sa atin na sa huling kapanahunan marami ang ano marami pa rin ang matatangay sa may, mga malinid lang, oh oo, sa mga nasunod sa ating Panginoon sapagkat mariyal hindi sila inugatan sa salita ng ating Panginoong Diyos um pa parati ko tong binabanggit sa mga anak ko na Ah uh, mayroong kaming dinevelop na acronym tungkol sa paano mo matiyak yung huwad, ano, paano mo maturing o matiyak yung totoo sa huwad, no? Lalo na sa mga sa mga bagay nito. Ang ginamit naming acronym dito ay yung TRUTH. Mm -hmm. T R U T H, no? Ah mm -hmm. uh, katotohanan. Uh, T stands for sabi ng Biblia, test the spirits, di ba? Mm -hmm. O para malaman mo ito, subukin mo. No? Hindi po pwedeng maniniwala ka na lang. Uno Juan, no? ikaapat, ang talata ay isa, uh, una. Letter R. No? E eh dapat makita yung tunay na kahulugan o oh, tunay na layunin ng real. Himala. The real oh. purpose. No? Hindi yung alternative. Hmm. no? Mahirap yon. John 11 verse 4 ay nagpap ipinapakilala sa atin that real miracles glorify God, no? Letter U, ang sabi doon ay eh, uplifting ang dapat na mirakulo. Hindi yung pagkatapos na nakasaksi ka ng, ng himala, nasiraan ka ng loob. No? <laughs> Naku, ba't siya nabuhay? O bakit siya gumaling? No? Ako hindi. No? no sana all. No, hindi eh. Uplifting ang tunay na ano na himala mula sa Panginoon. Galatians chapter five, uh, chapter 5, no? And uh, pang, yung letter T stands for truth over sensationalism. Mm. Eh, kasi nga, ang dami nating napapanood ng na mga kung ano-ano sa, sa technology ngayon, sa media ngayon. Eh, para bang yun na ang totoo. At yung sa Panginoon is a thing of the past. No? Hindi eh. Ang katotohanan ang dapat na manaig. Hindi lang yung sensational. No? Mm. Eh, Di ba noon, pagkasinabing vampire, eh, kinatatakutan yun eh. No? Mm. O mga likha ng kaaway, pero ngayon basta guwapo Tsaka may six-pack ups. no? Okay na. Sinesensationalize, nagiging hero na rin itong mga gawa ng kaaway na na, na nakikita natin ngayon. Letter H, no? Holy Spirit's guidance. Hmm. Kaya hindi mawawala ang banal na espiritu. John 16:13. No. It is when we rely on the Holy Spirit, pagka tayo ay umaasa sa banal na espiritu, no, matutukoy natin ang tama, no, at ang huwad ay maiiwasan natin. Truth. Mm. Ah, pagkaganda, yung katotohanan na tinutukoy ni Pastor Joe. Uh, alam niyo yung pangatlong punto ay Jesus defeats power of death. Wala nang mm. ibang nakagawa nito paosalo. Wala, na. Wala na. Eh siya yung manlalalang at nagbigay ng buhay, kung may kamatayan, siya pa rin ang mananaig dito sa bagay na ito. Kaya kaibigan, napakaganda na ibigay mo ang buhay mo sa Panginoong Yesus. Dahil pinatunayan niya na siya ang may ari at may akda ng buhay. Kahit mamamatay ka, kung may pananampalataya ka, sabi mo, magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Pinatunayan niya kay Lazarus nito kaibigan kapatid, yung apat na araw yeah. pala yun. Alam niyo yung nabasa ko, kaya hinintay ni Jesus yung apat na araw. Sapagkat ang kaisipan ng mga tao, kudyo, hmm. ay pag tatlong araw palang nanandung ka at buhayin mo, ah, pwede pa, pwede pa bumalik okay. lang yung espiritu niya. Umalik niya ng ano. So, yung apat na araw na lampas na sa isip nila na wala nang makakakaya noon na makakabalik pa at mabubuhay pa. Kaya ang iyak niya eh, sana mas maaga pang dumating ikaw. Hindi mo na hintay yung dalawa o tatlo. Bakit apat na? Wala na akong alam kung paano pa mabubuhay. Pero sabi ng Panginoon, sabi niya, ako ang buhay at ang kamatayan at buhay na walang hanggan. Oh. Isa pang magandang makita dyan, Pastor. Hmm. Yung timing ng ating Panginoon Isos. Hmm. Pangalawa, ano bang klaseng kamatayan ang kanyang pinapatunayan dito? Hmm. Parehas yung tinatawag hmm. na the payment of sin at saka yung tinatawag na consequential death. Hmm. Uh, yung interest kung sa salita pa ng business iba yung kapital, iba yung interest yung kapital, yung kamatayan na payment of sin yan yung sinasabi ng roman 623 yan yung klase ng kamatayan na binayaran niya doon sa cross hmm. natapos na yon tapos na ang boxing sa ibang salita bakit Nananul na ang panginoon hos oh, na bayaran niya yon bayaran na. yung kamatayan na naranasan ni lazaro yun yung kamatayan na hmm. tinatawag sa 3 ng Genesis, versikulo 19, na yan yung consequential death. Kasalanan. Yung uh. resulta or consequence, kung sa utang pa yan, yan yung interest. Pero hindi yan yun ang kapital. Pero kapital at interest, pinatunayan ng Panginoong Isos na siya ang may control. Yes. Tinalo niya lahat yan. Yung nyo. temporary death ngayon na maranasan ng karamihan, hindi rin lahat sapagkat may mga buhay na dadatna ng ating Panginoon ayon sa 1 Thessalonians 4:16 and 17. Yung maranasan natin ngayon, pinatunayan na ng Panginoon siyan sa pamagitan ni Lazarus yun namang payment of, of sin pinatunayan na rin at tinubos na natin pamilyosos mm. pero sa kabila niyan depende pa rin sa epekto sa iyo kasi yung mga pareseyo nung nakita nila na pinatunayan ng ating pinunosos na siya nga pariyas consequential or payment of sin eh lalong tumigas yung puso nila mm. at ang sabi pa nila paano kaya natin sila mapapatay alam mo, pagka ang tao na sobrahan na sa kanyang... Pagkainggit. Kainggit, naging mangmang -mang na. Galip Bakit? Na. Akalain mo naman, binuhay niya nga, ibig sabihin may kapangyarihan siyang magbuhay ng patay. Anong ka... What is the sense of killing him? <laughs> hmm. Di ba? Anong anong sense? Anong anong logic ng patayin mo siya? ikaya eh, rin naman niya magbuhay ng patay. Di ba? Wala. Pero hindi na yun nila naisip. Bakit? Sobrang galit eh. Totoo din naman yan sa ating karanasan ngayon. Kapag kagalit na galit na ako, may mga masasabi kang salita na later on, mapagsisihan mo rin. O, oh, sa sobrang galit mo, napalo mong anak mo. Napalo mong anak ko. Baka sabihin mo, pinagpagbintangan mo kita. <laughs> Pero later on yan, makikita mo, magsisisi ka rin. Magsisisi ka rin. Uh, ako, Pastor, ano? Iba rin yung ano eh yung idinidiin ng katotohanan na to. Kasi oh. dito, may mas maganda tayong pinangahawakang pag-asa. Mm. Na hindi naman sa lahat ng tagpo sa ospital ay nagaling eh. Oh. Hindi lahat ng tagpo sa ospital ay nakakaiwas sa kamatayan. Talagang namamatay. Diretso patay. Oh. Patay. So, papaano natin maibabangon ngayon yung pag-asa na ipinagkakalob ng Panginoon na siya ang may kapangyarihan over death. Mm. Maaring ipinahintulot niya yung una katulad ng sinasabi natin Pastor Salo, pero yung ikalawa, no? Sa kanyang muling pagparito, mm. hindi niya kailanman pwedeng ipaagaw 'yon sa kanino man. Mm. Tinubos niya tayo, may tiyak na tayong ano, buhay na maguli pag pagbalik ng ating Panginoong Diyos. Kaya siguro ito yung mga dapat nating idiin sa mga panahon ng kalumbayan, no? pagamat hindi pinaintulot ng Panginoon na sa unang kamatayan maalpasan natin, hmm. pero sa ikalawang kamatayan, tiyak, tinubos tayo ng Panginoon, binayaran niya, sabi nga ni Pastor Salo, at nakatitiyak tayong may pag-asa sa Kanya. Hmm. Tapos ang pag-asa diyan sinasabi niya, Pastor, hindi lang sa hinaharap. Hmm. Ang purpose noon, kaya niya binuhay din si Lazaro, Pinapakita niya na ang pag-asa ay maaring mararanasan sa present na kalagayan mm. hmm. Sa present na kalagayan hmm. Iba kasi yung oh sa hinaharap lang, pagdating ng Panginoon, okay na tayo. Hindi. Kahit ngayon, kapag may pananpalataya ka sa Panginoon na sulid, mararanasan mo sa kabila ng anumang pangyayari ng iyong buhay. Hmm. Kaya napakaganda itong leksyon natin. Uh, gahol na tayo sa oras. Napakaganda na pagbulay-bulayan ito na ang ating Panginoong Hesus ang tinuturo dito mga kaibigan at mga kapatid ay siya ang lahat ng ating buhay. Kung mawawala ka sa Kanya, mawawala na ang lahat sa iyo. Kaya ngayon pa lamang, ibigay mo na ang buhay mo sa ating Panginoong Hesus. Kung naibigay mo na ang buhay mo sa ating Panginoong Hesus, ay patuloy kang manatili sa Kanya. Amen. Sapagkat may kamatayan na darating man o wala, ikaw ay mananatili sa Kanya. Pinatunayan niya na ang Panginoong Yesus ay kanyang buhayin. Sinasabi natin dito, nakasulat sa banal nakasulatan, kasulatan, dahilan kay, ginawa niya ito kay Lazaro at gagawin niya rin ito sa iyo. Kahit anong mangyari sa iyo, bubuhayin ka sa kanyang pagdating. Kaya ang tatlong punto ay delivers provisions for daily existence, dominates over human disabilities and defeats power of death. Ito ang ibibigay sa atin ng ating Panginoon. Sa ating pagtatapos, makakarinig tayo ng isang awitin. Pagkatapos niya na hingin natin si Pastor Salo sa kanyang maikling panalangin. Tayo ay eh, manalangin. Mapagpala po namin, Panginoon, na makapangirihan sa lahat. Maraming salamat sa iyong pagpapatunay ng iyong kadakilaan mm. at ng iyong divinity. Maraming salamat din, O Diyos, sa iyong pagpapatunay na hindi lamang sa inaharap namin mararanasan ang pag-asa, kundi mararanasan din namin sa presenting kalagayan. Mm. Maraming salamat, Panginoon, na kailanman ay hindi nagkulang ang iyong pagpapatunay sa iyong identity mm. that you are our divine Savior. Amen. That you are our divine friend and you are our divine deliverer. Mm. Now, mahal nama sa pamagitan ng pag-aaral ng aming leksyon kung meron mang mga taong natali sa kalungkutan, natali sa mga pagpighati, nawa aming maranasan ang iyong dakilang deliverance. In Jesus name we pray. Amen. Amen. Kaibigan, patuloy karaming inaanyayahan na susubaybay sa programang Oras ng Pag-aaral. Ang Panginoong Diyos ay patuloy na nagmamahal sa iyo.